Tadang! Mukbang! Hi guys! Welcome to my channel. Bisaya Kamunggay. Ang inyong host, DQG Daniel Kindaw Guden. Mukbang ta mga higala. Pero sa dili pa. Hi! Mukbang! Welcome back to my channel, Bisaya Kamunggay. Inyong host, DQG Daniel Kindaw Guden. Mukbang ta mga higala. Di ang pagkaon. Mato nila krisis daw. Why krisis? Nga naman, di ay atong gipalit. Ato ning hinipusan ni Palita. Kani akong gipalit og una, tanawa ni. Kani akong gipalit og una, tanawa. Kini siya, Palitaw. Tanawa? Palitaw, okay? Palitaw. Ang ikaduha, Kutsinta. Kutsinta ni siya, okay? Ikatulo, Suman, Budbud, okay? Ikaupat, Carioca, okay? Carioca. Ikalima, Ispasol. Kini mo iwa pa na masarig unsay lami ani. Okay, now, di ni siya mga sponsors, pero mo inom mo kita, ato na lang ibutang dire, okay? Yata yung Sunkist Orange, doon na tayo Pepsi, doon na tayo Coke, doon na Sunkist Orange, di po tayo Lipton Iced Tea Lemon, okay? Now, atong unang tilaw, ano ta sa Palitaw? Palitaw ha? Okay, Palitaw. Anong tilawan? Di asi, unit nila Palitaw, kaya na ito sluanan, no? Na ito sluanan. Nahunaw na kudaan, sa kilid. So, ating ibang dire, saw-saw. Tadang! Yan! Hindi kayo. Ikaduha. Tadang! Yan! Ikatulog. Lamig kayo. Palitaw. Nailubi. Ayo. Ibutan na. Balik ito. Kumanagot palitaw. Kami. Kutsinta sunod. Kutsinta. Mani kutsinta. Dahil sa usawan lobi. Coconut. Sa Tagalog paniyog. Ayan. Doslo. Sa lobi. Ang kutsinta. Kunya. Kaunon. Pamig kayo. Kami di kayo. Good, very good. Kutsinta mga amigo, mga amiga. Kutsinta, okay? Kutsinta. Tapos sa kutsinta. Sunod is Carioca. Lamig na kayo. Ha? Lamig kayo. Kaya mga pagkaon na akong ipakita ninyo, muna ang paborito sa mga Pinoy sa Pilipinas. May asam kadapita sa Pilipinas. Naka sa Luzon, sa NCR, National Capital Region, sa Visayas, o sa Mindanao. Kaya mga pagkaon na may paborito sa mga Pinoy mula sa Apare hanggang Hulo. Labi na naka-abroad ang mga tao, magpangita yun og asa repita mapalit kini mga pagkauna. Kumain Carioca, lamit ang maringo Carioca. Sunod, ari ko sa Ispasol. Naintriga ko ng Ispasol mga amigo, mga amiga, naman. Papo Tilawan eh. Manila ni gihimo. Manila ni kasagaran ang gihimo ni Ispasol. I don't know kung si Tagalog, si Bisaya ni Ispasol.
O, kuha ko ng spasol. Kap, atong tilawan. Unique ito ni lamin ng spasol. Unique sa wow. Okay? Bueno. Napuno na kuma ba? Ginamian kayo kumayo. Pagpili sa kuwaso may akong kaon imno ni. Okay. Ice tea lemon. Okay. Kumain ako sa Palitaw, kumain ako sa Kutsinta, kumain ako sa Carioca, kumain ako sa Spasol. Kini mo last. Kuyaw kayo ang Budbud usuman sa taga NCR, sa National Capital Region. Ano? Unique ilang Budbud, doon na isang sawan. O saliti pa ni mo na itawag ang Budbud kabog. Nga, or Budbud linambiran, na ang sauce, ilambid ni mo ba? Kini siya lahi, unique, oh. Oh. Okay. Ilang Budbud ala. Okay? Atong idilawan. Tanaw, oh? Wow. Ang dahon pa lang, oh. Dahon? Wala. Lahi kulor rin ang Budbud. Kuyawa rin budbura, oh. Unique ni siya nga Budbud, oh. Oh, tanawa, oh. Oh. Na? Wow. Imo ni isaw-saw, kining budbuda, imong isaw-saw dere. Tara. Imo ni isaw-saw. Man, how no? Wow, kalami. Muni na binuwan para nako. Rami kay lang budbud. Grabe gud. Mura ba ganang paan sa tinong bikiri sa tabunok ba nga? Once tested, always wanted. Kadang... oh? Tusulo na sad? Unique ilang budbud. Grabe gud. Ami. Grabe gud. Ha? Unique siya nga pagkabudbud. Okay. Unique siya nga pagkabudbud. Unya, lahit siya o klase kay mo isaw-saw. Karon ko kay encounter first time na ko ni. Now, kung nangutana ka, asa ba ni mapalit ang akong gikaon? Tagpila man eh. Now, ako ni pinalit. Adto ni mapalit sa online FB page, okay? Facebook page. Ang pangalan sa Facebook page is Christine's Sweet Delights. Christine's Sweet Delights. Okay? Or, mutanaan mo sa FB account Christine A. Flores. Christine A. Flores. Tagpila man eh. Kini siya budbud. Okay. Kini budbud, tag $6 ni. Okay? Ang putos.
$6. Kini siya, Carioca, suman na to. Carioca, $6. Kutsinta, $6. Palitaw, $6. Okay? So, guys, sulayin ninyo, muna pinangita, wa din siya pwede deliver, ik-apon rani sa panimalay, sa naghimo. Balikon ako, ang naghimo si Christine A. Flores. Unya, iyang FB page, Christine's Sweet Delights. Sweet Delights. Asa ni mo asa ilang balay para pick up nimo? Naa sa Logan Avenue sa City of Richfield sa Minnesota State. Kanang City of Richfield sunod na siya sa Minneapolis. South of Minneapolis. Na diha ang Richfield. Okay? Si Christine, phone number, dahil phone number ako ipakita ninyo. Naadari ang phone number. Okay? Ako din ipakita rin taon. Si Christine, dugay na siya ng himo ani, gikan pa sa ilang lugar sa Obando, Bulacan. Taga Obando, Bulacan. Pero taon-taon na siya ng nanimuyo o ng luto dire sa state of Minnesota. Kanya, usa ka Pinay, iyang bana puti. Okay? Okay? So guys, suwayan ninyo. Basta kini mo yung ipangita ninyo. O niya, tiwason ko ni. Basta mo nilang budbud or suman, unique ayo. Karon pa ko katilawan ni, nga isaw-saw din mo ni ilahang dinuto. Oh? Kamuting kahoy ni? Ang tanan niya kung saan niya klase. Suman. Tama. Muna ang gitawag og suman with salihiya. Okay? Suman, salihiya with caramel sauce. So muna ang caramel sauce. Uy, unique nila. Okay? Kaya. Tiwason ko ni. Guys, sa mga wapakatilaw, suwayin ninyo, kay kung di mo utilaw, di mo kasuway kung sa'y lami. Di mo kasuway kung sa'y lunuto sa mga taga-NCR. Di mo kasuway, di mo kasulti kung sa'y lindoan sa taga-Luzon. Okay. Tadang! Tadang! Natapos na itong mukbang. Natapos na itong mukbang, mga amigo, mga amiga. Pagkaon ito ang akong tiyan, parte ng busuga. Itilawan na ako ang kutsinta, ang palitaw, ang Carioca, ang suman or budbud, o ang espasol. Sa mga nagpautana, unsay telephone number ni Christine A. Flores, ang tag-iya sa Christine's Sweet Delights, mo niya ang phone number, dara yung phone number. Connect lang mo niya, yung pick upon sa ilang balay sa Richfield, Minnesota. Okay? Okay? Salamat kayo niya.
Naroon ito din mga amigo, mga amiga. Shout out there to Robert, sa iyong asawa, frontliner sa Bray. Si Candice Tirado ko din. Shout out to Wilfredo Fred Pardeli, yung asawa sa frontliner sa. One of the frontliners, si Doreen Yolyong Supardelio. Tara yung mga frontliners, mga essential workers. Take care guys. See you next time. Bisaya Kamunggay, YouTube channel. Click the notification bell. Inyong host, DQG, Daniel Kindaw Gurin. Mabuhay mo tanan. Goodbye. See you around.